Kalaboso na naman kayong dalawa. Lumalabas. Buti na lang napasemento ko to. Dati ano yan eh, madamo. Ayan. Puro damo yan. Ayan, buti napasemento ko. Actually, ulam namin to kagabi. So, marami pa siya. 3 piraso pa, oh. Iinitin ko na lang sa microwave. And then, magdadagdag na lang tayo ng... Guys, naalala nyo nung nag-unboxing tayo, yung padala ni Daddy yung electric fan. Ayan, yung portable. Ito siya. Hello guys, good morning. Nakain na si Kuya ng almusal. Preparing for school. Nakataas pa po ang paa. Hi, Liam. Hello. Say good morning to them. Hi, good morning. Hi. Kain ka na ng almusal, ha? Opo. Medyo may ano pa, wala pa sa wisyo. Tingnan nyo naman ang buko, hindi pa ako nakasuklay, hindi pa nakahilamos. May coffee for today, mga besh. Old Town Coffee. Yung white coffee flavor na 3-in-1. Ito mas gusto ko yung flavor nito kasi tama-tama lang yung timpla niya. Yung isang flavor kasi hazelnut. So yon, may aroma lang siya ng si hazelnut. Pero pareho lang naman ding masarap. Practice counting. Oh, nasan ka na? Number 2, Number 2, 3, 3, 4, 1 by 1, 5, 6, 7, 8, 1 to 20 yung binibilang niya. Sige, dali. Continue mo ha. Practice counting, okay? You're done? Yeah. Wow, I'm galing done. na. It colors me. Number 9. Ayan. Tapos, nagkulay siya ng squash, bread, and cheese. Very good. Asan yung sticker mo? Here's your sticker. Dynamite. Ayan. Dynamite. Very good, Liam. Good job. Keep your things na. Si Kuya din nag-i-school na. Busy si Kuya. Huwag ka maingay yan. Nag-aaral si Kuya. Another one sticker. Okay. Wow, meron siyang 2 dynamite. Yan o. Ganda naman ang sticker ni Liam. Sige na. Keep your things. Wow, ang sarap naman ang snack ni Kuya Jude. Cadbury chocolate. Habang nagkaklase. Break time niyo ba, nak? Okay. Di suot na ni Liam. Ay, sorry, ni Liam. Ni Kuya Jude yung shorts. Diba? Ganyan na ngayon ang mga estudyante. Pang itaas lang ang naka-uniform. Pang ibaba naka-shorts. Wow, ito namang isa tapos na yung klase niya. Ayan, nanonood siya ng educational videos. Can I have one? Hindi pa niya tinatanggal yung sticker niya. Pingi si mommy. Huy, I'm asking for the strawberry chocolate, not the sticker. Siya lang. Thank you. Ito yung bigay ni Daddy sa kanya na akala namin alikan siya. Ito nga, sarap eh. Yummy.
Kalaboso na naman kayong dalawa. Lumalabas. Tutong lumabas ng bahay, ng gate tong dalawang kulokoy na to. Panbo, Choco! Si Panbo hindi marunong bumalik, buti pa si Choco nakakabalik. Choco! Kaloka, baha pala. Uh-oh. Ayun, bagyong maring. Baha pala dito sa may palabas. Paliko. O, Jiva, konting ulan lang baha. Buti na lang napasemento ko to. Dati ano yan eh, madamo. Ayan. Puro damo yan. Ayan, buti napasemento ko. Hindi na makakalusot yung ina nung mga tuta. Okay, so pinahiga ko yung hollow blocks, guys. Kasi baka pagka binuksan namin yung gate, tumumba, mababasag lang yung hollow blocks. So pahiga ko na lang nilagay. Ayan, dito kasi nakakalusot yung malaking aso. Tapos sumusunod yung dalawang tuta. Ayan, dyan muna kayong dalawa. Yung dalawang kulokoy na to. Lumalabas ng bahay. Guys, our ulam for today, adobong manok. Ayan. Actually, ulam namin to kagabi. So, marami pa siya, 3 piraso pa, oh. Iinitin ko na lang sa microwave and then magdadagdag na lang tayo ng CDO ulam burger patty. Ayan, ipiprito ko yan and then lalagyan ko siya ng cream of mushroom sauce. I mean, hindi naman to sauce. Soup siya. Pero lalagyan natin ng konting sabaw para merong konting sauce yung ulam ng dalawang kids. Diba? So, mamayang gabi, magluluto na lang tayo ng panibagong ulam. Kasi sayang to, diba? Hindi naman nasisira kagad ang adobo, lalo't kagabi lang niluto. So, itong ating CDO ulam burger, lalagyan natin ng cream of mushroom para kunyari, ang ulam ng dalawang kids ay burger steak ng Jollibee.
Gutom na ako. Ganda ng presentation ni Mami na. Did. Thank you, eh. Love you. Ayan na, naka-Jollibee ka ngayon na. Request mo yung isang araw, di ba? Ayan, Jollibee. Maalala ko, nire-request niya nga pala nung nakaraan, Jollibee daw. O, diba? Nag-create ng sariling Jollibee store si Mami Jinky. Finally, nakaligo na rin. Dahil dyan, maglalagay tayo ng Omnia Golden Citrine. Bango. Bango mga beshi. Ito pala yung gamit ko ngayong foundation. Ayan, Revlon. Revlon Age Defying Two-Way Powder Foundation. Ang shade is Natural Ochre. Ayan. Tsaka ito lang. Naglagay lang ako nitong lip and cheek tint ng Ever Belena. Yan, hindi na ako naglagay ng kilay. Kasi wala na akong pang eyebrow. So, ayan. Naglagay lang ako ng lip and cheek tint. Nood muna tayo ng bawal judgmental. Busy naman ang batang maliit, oh. Guys, naalala nyo nung nag-unboxing tayo, yung padala ni Daddy yung electric fan. Ayan, yung portable. Ito siya. So, ito siya mga besh. Ayan. O, diba, ang handy niya, pwede mo siyang gamitin kung babiyahe kayo. I mean, halimbawa, pag nag-picnic, diba, pwede rin siya for emergency. Halimbawa, nawala ng kuryente. Rechargeable siya. Ayan. Ito. So, nabubuksan siya ganito. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Tapos ito, napapataasan siya. Yung pinakakatawan. Ayan, ganyan. Ayan. Ganyan siya. Si Liam na dito. Kaya lang nakakatakot pagka masyado mong tinaasan kasi baka tumumba. So, pagka ni-recharge siya, umiilaw, malalaman mo pagka full charge na kasi magi-stop na yung blink ng pinakailaw pagka nakasaksak. Ayan, tumatagal daw ng 3 hours, sabi ni Daddy, bago malobat. Diba? Pagka halimbawa, gusto mong malaman kung number 1, number 2, number 3, or number 4, meron ditong number na nakalagay. Ayan. 1, 2, 3, 4. So, pag ni-recharge siya, umiilaw. Tapos, pag nag-stop na yung blink niya, ibig sabihin, puno na. Diba? Love it. Thank you, Daddy. Ayan, buksan natin. Ito yung pindutan. Diba? Tahimik na tahimik, hindi mo maririnig na umaandar siya. Love it.
Umuulan na naman, mga beshi. Time check, 5:50 p.m. Okay guys, so dahil may natira pang burger steak, yung niluto ko kaninang tanghali, at meron pa rin natirang manok, yung adobo kaninang tanghali. So magluluto na lang tayo ng 2 piraso ng pansit canton with calamansi. Kasi hapunan na mga beshi, alanganin ng magluto ng, alam mo yun. So yan na lang yung madali. Gusto ko nga sana tuyo kasi maulan, kaya lang wala kaming tuyo. Anyway, so ayan, mag-asikaso na ako ng aming hapunan. Itong burger steak, syempre, iinitin natin yan para hindi ganyan na para siyang pandikit sa sobrang lapot, diba? O kaya dagdagan natin ng konting tubig. Tapos initin. Ito yung pinadala ni Daddy, yung nakalagay dun sa box, nakalagay hard drive. So, nagpa-transfer kami ng movie sa USB. Ang napili naming movie ay The Walking Dead. Mga anong oras kaya matatapos ang ano niyan, pagta-transfer ng movie? Naku, nakakatakot yung movie mamaya. Mahilig ako sa mga horror movies. At dahil manonood na kami ng movie nila Kuya Dud at ni Liam, guys, it is now time to say good night! Thank you for watching! Bye!